sila. Kasi nga, naiiyak ako. Kaya nagpaiwan ako ng charot. Hindi. Picture ako. Kaya ako yung nagpaiwan din sa dulo. Siyempre, kailangan ng picture. Pang picture ng 30. Ayan. Wala na ako makakali. Makasakali, makadali na. Picture! Sige na natingin! Oh. Smile! Waki! Ayan, nagluluto na sila ng ulam naming tanghalian. Kumikain! Ha? Kumikain! Wala kaming mahuli kasi nga ang lakas ng alon. So napuputo lang linya dahil tumatama sa mga bato-bato. Kaya tenga muna kami dito sa isang gilid. Wala pa rin akong huli. Kahapon ay dalawa pa rin. Ayan, dalawa.